Ayan guys, at good afternoon. So, pagas muna tayo. Pagas muna tayo guys. Record na ba tayo? Ayan. So, for today's vlog guys ay pupunta tayo ng Pampanga. Ayan, good afternoon guys. Ayan, tapos na tayo magpagas. So, ang pupunta natin ngayong araw ay pupunta tayo ng Pampanga dahil may inasikasong papeles sila bayaw ko. May nakalimutan siya mga papeles guys, kaya susunod tayo. Biglang vlog lang to guys. Ayan. Expressway gaming tayo ngayon guys. First time natin papasok ng expressway. So, ang gamit pala nating motor is itong Versys 650 ni Bayaw. Dahil hindi pwede yung Sigma natin guys, Sigma 250, dahil hindi siya 400cc. And first time natin mag-expressway. So yun, nandito tayo sa Carmen Rosales ngayon. Yun nga lang ay traffic. Dahil marami nagsisiuwian ngayon dahil malapit na ang bagong taon. Yun guys, mag-year end na tayo. Sana before New Year mag 1K followers na tayo sa Facebook guys. So ang done natin guys is magpapa TPLX tayo. Tapos NLEX. Lalabas tayong NLEX. Try natin guys kasi first time natin First time natin mag-expressway ngayon guys. Grabe traffic dito. Ito kasi yung daan papuntang norte guys. Kung pupunta ka ng Baguio, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, dito yung daan niya guys. Kaya sobrang traffic, grabe. Kaya talagang advisable na mag-expressway tayo. Dahil pag dito nag-expressway guys, abutin tayo ng siyam-siyam. Dahil may pupunta pa tayo mamayang 5. Then guys, samahan niyo ako sa aking biyahe. Feeling ko magiging masaya to guys, kasi first time natin mag-expressway. Let's go! Nakaka-excite. Sana hindi tayo mawala guys, kasi first time natin talaga. First time ko magmotor guys, saka first time kong dumaan ng expressway ng nakamotor. Grabe, kinakabahan ako. Ayan na guys, ayan na. Ay, di pa pala. Masyadong excited. Guys, baka hindi ako masyadong makapagsalita pagdating natin sa expressway. Load lang kayo dyan guys. Ayan, nag-record. Yun. Ito na. Huwag sana tayo mawala. Ito na guys. Yun lang. Manila yun. Picture muna tayo guys before tayo bumiyahe. Yun, nag-picture na tayo guys. Recording pa ba tayo? Yun. So let's go. Let's go expressway. Magkano ba rin? Ay, ano na ka no? Nabasa niya? Okay na? Kala ko wala nang load. First time. First time ko kasi mag-expressway ma'am. Oo sir, okay. Bali, daan ka ng ETC lane po. Sige po. Yan guys, nakapasok natin ng expressway guys.
at may load pa tong Versi. Let's go! Woo! Manila, Baguio. Tayo. Kaya to. Let's go! Let's go, Kuya Den Vlog! Woo! Yun o, this is it! Ingat tayo guys kasi first time natin. Woo! Sarap! Sarap guys! Yun o, nasa expressway na tayo guys! Woo! Bawal mabagal dito guys. Yun, so hindi ako masyado magsasalita guys kasi medyo tawag dito, mag-focus tayo sa daan kasi first time ko naman ng expressway. Yun na guys, dito tayo sa exit ng TPLEX. Magandang experience guys. Woo! Shout out guys. So nakalabas na tayo ng TPLEX. So next na papasukan natin guys ay ang NLEX. What's up guys? Nandito tayo sa Marquee Mall, Pampanga, Angeles. So may hinahabol lang na papeles si Bayaw doon sa DFA. So, may hinatid lang tayong papeles na kakailanganin sa DFA. So yun, pauwi na tayo guys. Ganito pala sa guys sa Marquee Mall. Kailangan mo siyang magbayad ng parking. May bayad na 20 pesos pag big bike. Ewan ko lang sa sakyan kung magkano. Then sa CR din meron din siyang bayad guys, 10 pesos. Yun. So pauwi na tayo guys. So baka dito ko na tatapusin ang video. Bye. So yan guys, sana nagustuhan nyo ang ating short vlog. Ayan, Expressway Gaming. Yun guys, maraming salamat ulit sa inyong panonood guys. Kuya Den Vlogs here.